yang aking yan. Late ka ba nun, Bencho? Ma'am? Inaldaw ka na kanayon, amalay. Sukatan kansan. Ay, saan kumamat na, madam? Agasam man, agalas 9 na sumrag ka. Ay, saanan ang maulit, madam? Talaga saanan ang maulit pa'y? Tano maulit pa'y amaladaw ka. Ikatan kan. Inungtan na kan samot ni madam. Wan ngarot. Bigat na sinermonan, nak. Apay ngamin aya, akanayon ka amaladaw asumra. Gregat mat ngamin, tisumrak ang masapa. Apay ngayon siya, makariingak mo't amasapa. Sa anak ngamin anarwam nga gringi tinasapa. Ag-alarm kang ngamin Ala, aramidak tayo ta. Rumbang asaan kan amaladaw intun bigat. Narigat ti awan trabaho na itapa nawan anya. Ayan na nga, hindi Benjo. Saan na kano kayat timangan, manong? Nakapanimid mo ti Jay Salas. Abay, ada problema na? Inungtan sa kano Jay bus na. Kaputa ka na na maladaw. Dahil takot ibagpagakin ko na. San nang tumat ngamin kaya tag-alarm? Ibagam aday taking ko na manong. Total, sikat kalakayan mi. Ala, lepasak lang timangan. Takasaritak man daya Benjo. Abay, inungtan na ka boss mo? Wan ngarot, manong. Last warning ko kanon. Ag-alarm ka ngamin Sa anak ngamin anarwam nga ag-alarm. Ay katuruamam Kasano, no ikatanda kay ti trabaho. Dakal pa imot nga ron ti sweldom dita. Nagrigat agbiro kiti trabaho ita. Talaga narigat. Mala, ag-alarmak ngarot, manong. Dahita, ti kasayaatan nga ramidom. Sa pamutlaw na ito alarm mo. Agasam man dito alas 5 insan. Wan tamang migatak pa Ay kitsi ka nga ro tagluto at ipamigatan tayo. Ilakam na kami nga rodan kani manong Fidel. Una, dahi talaghayam. Ay na. Nagmayatan insan. Basta agri nga kita alas 5. Sige man nga ro insan. Kayam na ita. Oh, nagpigsamot di alarmon. Ay, nagpigsangad pa sa manong. Ay, di. Saan may mata na ka rin ni Benjo? Bilibaking ko na. Nagpigsa di alam na. Aron, sampay lang na nakarin. Nakaunat pa ilang at anak ka nga. Ay, ala. Hindi pa man di alarm na. Ay, uun manong. Siyak man lang timbang ringkan ko na. Oh, Benjo! Benjo! Magring ka! Ne, nagrigatan na ringan dahito yung tao. Apay aringan nak ngay. Ne, sika pa'y di makaungat. Sobrahamat ngamin ti pananggunggun mo kanya. Kasano, ket nagrigat ka ringan. Ala, tumagdar ka ritan. Masapol ang nasapa ka ama pa nagtrabaho. Oy, very good. Saan ka naladaw ita Narigatan ti maungtan. Basta kumaka na yun
Sinurot mo ka di dyan bagakan ka, nga-alarm ka. Katwan ah. Mayat tiyag alarm. Siyak tupay. Alarm, ti mangririing kanyak, iti bigat. Manong, nasangputak mat na nakaturong ni Binjo. Ay, saan ngamin anaruam nga gring iti masapa da jay? Saan nan samot na nasurot di alam na. Saan nga rod? Nagpigsapay, natitilingak pay. Ay na, no saan ko ariniing? Hawanan ah. Ay, kaslawan serbina mo di alam na. Ay, hawan sa hagpaiso. Kahit ringa ko ni Binjo manong. Una, tayo so tagluto ita. Oy, Benjo. Gusto daytan palagboy-boy am iti TV. In ka maturugan. Ay, jak pa'y nalpas to'y buybuyak manong. At apay trabaho minton bigat. Narigat kan tumanan na ringan. Apay nga min ayaring ang dakpay. Kento di ka matmariing. Uray at alarm mo. Saan daw ko naringan? Siya akong timakamu nga grain. Oh, kinunamday ta ah. Saan da kan tungarutin aringan? Di alarm mo, Binjo. Binjo, di alarm mo. Benjo, agring ka na. Nakaringa kon. Bumangon kan, tama pang kagluto. Mala, ilak-aman na kami, iti pambigat. Ayan ni Benjo. Awan pa'y madam. Nala daw manan. Ay, siguro, madam. Awanan, ikatak-atalagan. Abangan no ag sakit, madam. Saan ba't nga rod ang nag-text? Hala, awanan na talaga. Ikatundan ni Benjo. Ay, nakaturong pa lang ni Binjo, manong. Oh, nag-alarm ba iti amok? Nangagkunto pa, nagpig sa alam na. Awanan, katendan na itatao. Ganyan, kanya oras ang ngay. Alas 9. Imbag kanyak tapang rabi iti sirrag ko iti trabaho, manong. Kento syakmat, day off ko matita. Makaringan ni Binjo, manong. Oh, nasaya at tanakaringkan. Ha? Anya ti orasan? Aldawan kunak man no bimbangon ka idinagun iti alarm mo. Awan mo ninsan, kung di alarm ka, saan ka mamaring? Nakaringak, hanggang in-off ko mo ti alarm ko. Kunakon kahit. Ay, kunak no mariingak, kalpasan iti 30 minutos, hanggang naidiritsok mo itong tinaturog. Ay, agpada ta insan. Kastak mo no maminsan. Iso asaan ako nga alarm. Ay, manong, kasanon na ito Oh, talaga takala problema. Ay, ikatanda ko na. Ay, ikatanda ka talaga yung opisina, mi. Hello, Benjo. Apay nga awan ka? Ay, ko nga, min. Ay, sapsapulo na ka ni madam. Ay, akong ungat ka di. Katuan Ay, ikatanda ka din. Isumati ko na. Ay, kasanungatan na ito Ipalawag mo akin ko no apay asaan ka asimrak itangal daw. Kasanungat tayo. Anya, ti aramidag. Amumot abakit abalasang ni madam. Naungutan. Kan narigat akasarsarita. Nalpas manan ti may isang aldaw at trabaho. Kahit, kasano ngayon, Benjo? Awanan, amano. Anya nga awanan? Awanan di trabaho. Talaga ka di nga inikatdakan? Ay, kuha manong. Ada ka di girlfriend mo ita? Oh,
Tila damdam agmat. Apay anapan di tati saritaan. Ay, manong. Si kaman ti makisarita kini madam. Sino ang madam? Jay head me Nag-strict ngamin na jay. Ket, basol mo Apay nga tawan disiplina nga gring amasapa. Ay, panunutom manong. No awan trabaho. Si kamat lang ti kakasi. Tapay kumasya. Siyempre, dumawat kiti kortakan ka. Ay, saan Alam mo din naman, ingka makisarita kini madam. Tapno sanak na ikatan iti trabaho. Oh, nagloko kan Benjo. Inikanak pa'y iti trabaho. Nagrigat ti aghala iti baro nga empleyado, madam. Nagrigat iti mang train. Ay, jak maanusan ti kas kini Benjo. Umay sa kano ita. Isumot in text na, madam. Tapay pay laang. Umay kano makisarita. O may naalaan a di maudi asweldo na. Addadan, madam. Adda kadwa na. Ni Manong na. Nangitugot pa'y iti abogado na. Pastor ka kadiidan, ma'am. Addadan di taruar. Hello, ma'am. Siyak ni Fidel. Manong ni Benjo. Adya ti kayat asawan da ito, Benjo. Ay, kuha, ma'am. Namin ado analadaw ka. Ita, nangitugot kay ti kamsat mo nga agrasot para kan ka. Madam, mabalin ka di adwa talaeng agsarita. Benjo, rumor ka ba lang? Ay, uwan manong. Urayan naglatan ni Tiruar. Apay ngamin analadaw ka manan. Yak man na mo. Anya ngay nga tanti pagsarsaritaan da manong mo kan madam ija unag ti office na. Makapadanag matikas to eh. Sika ngamin. Ay, mabalin ka di sumrak kayo opisina ni madam? Anya ko man ti aramidak. Ay, damagam no kaya't datag kape. Aywan anya. Pambara mamang dengeg ti pagsasaritaan da. Ang nervyosak mat. Amumot nga stricto ni madam. Kapailam da ita. Sige man laangan. Madam, kayat yung kariti agkape kini sir? Anya ti kayat mo. Kapilangan. Dua kape. O sige madam, mabait lang. Oh, anya tinangag mga pagtungtungtungan da. Awan mo tinangag ko. Ang kaslasan mo't nga agungungot ni madam. Nakaisampay nga rot. Ha? Sigurado ka? Isu at tulungan na kung nagtimpla iti kapeda. Sige. Uwan. Kita ang manlaang anya. Agpadpada tamot gayam iti nagtrabahuan iti. Saan talaang nagkita. Kanita, nagkita tan. Adto yan ti kapeyo, madam, sir. Mabalin mo ka di nga ayaban dito ni Benjo. Uwan madam, ikatan nyo ka din ni Benjo? Apay ko mga ikat gayam ko ni Manong na. Barua ket balasang matibosyo. Agbagay kami kadi. Wala, sigurado agbagay kayo. Anya lahakit din agasat na ito yan?
Bayang madam, tasya ko na mismo ti mangriing kinibenjo, tapno saan na maladaw. Siya kun ti agbalin nga alarm na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.